Hey everybody, what's up? I'm Novi, a Member Relation Admin Officer of Team Multipurpose Cooperative, and you're listening to Yes Talks. Yes stands for Youth Empowered Society. And this Yes Talks is a series of youth stories, financial literacy, stuff, mental health awareness, leadership, and everything in about youth life as a. And for this pilot episode, we will be talking about who are we. Our guest, of course, will be sharing to us their youth stories. In Tagalog, mga pinagagawa nila nung bata pa. So my guest for this podcast, for this episode 1, is Elected Marketing Associate of King Multipurpose Cooperative. At magpapakilala sila sa atin ngayon. Yan, hello to our guest. So please introduce yourself and plus what you do in your pastime. Let's start with my right. Okay. Mabuhay at madayang na adlaw. By the way, I'm Julius Sufrito. Kung saan ako ginabuhay, pagkas time na ako. Actually, nag-scroll lang ako sa mga social media accounts. So, kung gusto ninyo nga ma-follow ko, okay na. And, nag-watch movies. Then, invite my friends to have some coffee. So, mas asa nga coffee shop, basta coffee. That's it. Basta may kape. Yes. Ayun, tara kape, Sir Jules. Yan, welcome, Sir Jules. Sir. Next. Hello to all Hello. our listeners. Oh, Ayan, sino ba talaga yung mauna? Sir. Sorry. Ladies first daw muna, Sir. Okay. Siguro. Okay. Go, Ma'am Jassel. all right. Hello to all our listeners. I'm Jazz. I do love singing. Every time I'm bored, so singing is my one way of having a relaxed time. Especially listening to old music. So alam naman natin na old music really touches our heart compared to nowadays na mga music. So kaya nga mas long-lasting yung sikat yung old music talaga. So that's it. Parang sample naman, Sir Jazz, Ma'am Jazz. No, madam. Ayan, magpapasample yan siya later on. Old music. Still the best. Okay, so next. Okay, so ako na dyan. No? Okay, so Anyong, I'm Eric. So, Ay, Anya? Opa. Anyang So, upa. I'm a type of person na mahilig mag-travel. So, aside from travel, mahilig din ako mag-watch ng mga Netflix series. And then, mahilig kumain at mahilig din matulog. So, that's it. Ayan. Sir Eric, nanonood ka ba ng K-drama? Kasi yung intro mo is Anyong. Yeah, Ayan. Hunters. Ayan na, mga K-dramatics. Yan. So next. Hello everyone, especially to our listeners. I'm Elma and I do love watching TikTok videos and food mukbang. So thank you for having us, Miss Novi. Ayan, TikTok pa daw. So pasample ng TikTok later on. Follow me Pwede lang po po. ayan. Comment your TikTok account para ma-follow naman kayo sa ating mga viewers and listeners right now. Ayan, thank you so much once again for accepting our invitation na maging guest kayo sa ating first episode ng ating Yes Talks. Ayan. So, for our questions, no, magtatanong ako, each of you. Sana, I hope makasagot kayo. It's a trivia, ayun, mga questions behind our childhood days. Sinabi niyo naman about sa past days or past time nyo. Past time nyo for ngayon. So, how about yung childhood nyo na past time? Ano bang ginagawa natin? Anong ginagawa niyo? Okay. So, si Sir Julius? Okay, shock pa ko na. Shock ko na. Talagang ako. So,
during my childhood days, every afternoon, after lunch, supposed to be, dapat mag-sleep, no? Kasi yun man talaga yung, para daw tumangkad, tumaba. Pero I'm still payat pa din, no? So, hindi pa rin siya effective. Kasi, nagatakas man talaga ako. O nagalabas, nag-play with my relatives. Then, malapit naman sa amin yung mga, kasi tawagan na ako, kanang mga bayabasan. Oo, mga katubhan, sugarcane, inana, sumuha kami dito wala ko dito tapos sa dagat. Oo, namin sa dagat sa Kalingo. Ito gayo ko. Pero kalang din siya, arang-arang na siya na. Mga to, first one. Yung nakagluta ka na ngayon, Sir Jules. I know kasi. Natural, just lang, safeguard. Alagang Kojik. Alagang Kojik. Safeguard lang and drink more water. I suggest, sir, Correct. mag-uban ka kayo para Correct. manambukit ka. Thank you so much. I'm so excited to go to Kilapawan. Okay. Ayun po kay Sir Julius, na sa may tabing dagat ang kanyang pastime, yung childhood. Okay, next is Sir, in my other side, Sir Eric. Okay, so actually in our generations, pare-pareha lang naman tayo mga experiences, no? So in my experience, so panonood lang naman ng TV. And then, pakikipaglaro sa kapitbahay, tumatakas minsan sa mga parents at para lang makipaglaro. Okay, so kapag wala namang ginagawa, so yun lang, siesta time lang. Katabi ng pamalo, kapag hindi natutulog, pinatalo. Alam mo ko na-experience yun rin. Ayan, parang going same with you, Sir Eric, no? Going somewhere sa kapitbahay para manood ng TV. Ayan, takas ng takas, kaya siguro hindi tumatangkad. Anyway, next for our next question. O, bakit? Okay. So, Real talk na tayo dito. So, next is si Miss Jazz. Yes, as far as I remember, yung pastime ko during my childhood days is playing outside with my neighbors, and yun, na-experience ko yung mga larong taguan, datong balata, like throwing the chinelas and you cannot find it anymore. Those Chinese garter. experiences. Meron ba nun? Chinese Yeah. garter? Oo. Tapos pag uwi mo, yun, may nakaabang na kasi wala ka ng tsinelas. So yun, accept the fact na yun yung consequence kasi nga you're playing those games. But I really suggest those games compare ngayon na generation. 'Di ba? If we compare, mas enjoy yung games natin those days kesa ngayon, 'di ba? Mas Kaya nga sa school binabalik na active. yan. Yung mga larong Mas active tayo physically. Yeah. Yung mga larong Pinoy na yan, lumalabas na yan sa mga school kasi nga na-notice na nila na more on gadgets na yung mga bata ngayon. So 'di ba dapat i-ano din natin ipakusgan. Kaya dapat jud Ibalik. ibalik Kahit talaga Kailangan ibalik ang mga larong Pinoy. Pinoy. Yes. Kasi ibalik yung mga pawis natin noon nung bata pa tayo. Yes. Ayan. So, playing out. So, next for Miss Alma. Yes, unlike sa Jazz and Sir Eric, so hindi kami pwedeng lumabas kasi yung bahay kasi namin kasi doon nag siya sa kayo hindi makatula-tula ka na ang tawag reso or panibaro kaya ba noon nga ganun so pinapagalitan ka lumabas so most of the time watch yung TV pagula sa hunting wala mag TV that time so naroon watch with anime then remember mo nga mag paunaray tagtagan sa kanang mga next nga mga advertisement tungod sa nga brand sure ko na experience na ninyo Yes. so wala siya pastime na how about you ma'am Novi? Oh,
I'm included in this. Nasyapod ko ha. But anyway, Share same, gamay. yes. No, share. Lahi na lagi na dyan ang gamay ba? Share. Lahi ra dyan ang meaning ana sa ko. Anyway. Dawit ka lang siya, ma'am. Kaya Wag sila, na. small but terrible daw. Wow. No, my experience in childhood was, ayun, watching TV outside, no, sa silingan, makisilingan jud me because kana wala jud may TV. So, you experience pod na kana siradaan mo portahan sa inyong silingan kay dili mo papilon og tan-aw. Tapos mangita na lang dyan Kami mo lain, po, di ba? Inana ka Kanang sa sad. bintana, muli-lit na lang pa sa Yes, sa tapos paluay, tapos dili man mo friends, ana. So, kalaban daw mo ana na moment. So, kailangan ilag siradaan. So, Dili ko pa mangita na po, makisilingan na po lain na open ang balay. Dili ko pa-relate kaya ako may manarado. Hala ka ba? Agay, mao di ay. Lain sad kayo ni si Sir Eric ay siya jud ay manirado. Kana na mga moments, no. Even sa mga Chinese garter, tumbang preso, kaun sa jud may ana, ka-experience pod ko yun. So, ayan, for next question na tanaw. For our second question, ihatag na ako kay Miss Jazz. So, what is your best memories as a child, Miss Jazz? Aside sa atong gipang story about your childhood, na pastime, so, or your memorable, or unsay mo ang dili jud makalimtan na memories ni. Alright, so one of my unforgettable memories yung kanang ako na experience during my childhood is kanang, diba, long baga taas kaayo ato ang kanang school days. Nga sige tag eskwela ana. Nga tapos atong paabuton is kanang summer. Syempre mahuman ang klase. One of the most exciting part na sa mga estudyante. So diba, so during our summer and school break, so we always go to our lolo's farm. So dito syempre farm siya, so malaki yung field. So we keep on running there, playing with our pets. At the same time, magsamok-samok sa mga tao po dito ay syempre naga-farming na-experience po na ako ng syempre basakan mo gud siya, no. So na-experience po na ako ng maglatay-latay ka sa basakan, lapok, manak po baki. So I don't know if na-experience po na ninyo. So Experience ko na ni mo ma'am kanang magligid-ligid sa kanang gikuhaan na bitaw kanang palay. as in ka na ma-shoot ka, magsunod-sunod ka sa tractor. So na-experience na ko na tanan, and those days jud is kuan jud unforgettable kay karon arty naman jud ta, di naman kita gusto mahugawan, di ba? Alcohol na ta, pero at least during our childhood days na experience po na to magdinamak nga mga nga wala na to na we don't care we don't care bisag unsa na to kahugaw, and ang ato is kanang fun lang jud, madagma, masamad. So kana na experience ato na kumbaga active ato ang childhood days. Sindira Let's man go. ka, ma'am. Ma'am, let's go. May tinatanong si Sir Jude. Or ako na gidebate Ko? Barangay ko? Yes, Sir Jules. Madakad baki. Oy! Uy, As in. So day Sir Jules, mukhaan I ka love baki. exotic foods. Ano baki? Basig lahi na ako eh. Wish! sino ko? Pa! Daga maglasi nga baki ba ni kamprag ning ana ba? Tama. Kumbra. Uy na other nga nagakaon na. Pero sa tuwa is Jazz. Yes. Yes. Ko ka nang magsakay sa kabaw. ay absolutely. Nya matagak, Mo mapiang. experience ana. Di ba mag-story si Miss Jazz, no, about sa farming kay ma-remember na ako ang kanang kay Heidi. Lolo Al. You remember that? Di ba? Exactly, ma'am. In the farming area. So, daghan jud mahitabo dira sa mga bukid-bukid. Yes. So, ako nakaunsa naman ko experience in farming at the age naman pod og
high school days na to, college. Ano. Because laking Davao City jud ko. So city girls. Kailan ko yun? Girl. I love going to kana sa mga bukid, magsaka og mga mountains. Siguro kana lang pud ang ako ang ma-experience ay ako ang gusto because puro na building ang ako makita diri sa Davao. Halos but not all the time naman pwede nindot na area sa Davao na I can see trees, mountains, and rivers. Ayan. So, Kaya nga ma'am, yung kung before sa childhood natin, parang sa atin, hindi natin ma-appreciate yung mga bukid-bukid, something like that. yeah. We prefer to go to the malls, ganun. But this time, iba na. Diba? Mas pinipili natin yung mga tahimik na lugar, go to the mountains, ganun. Binabalik-balikan mo yung mga ganung peaceful area. Because in mountains. Sir Eric, meron yung stories. Grabe yung mga... Adventure ba ka? Yes. Makarelate ko kay akong papa man, farmer na ako. O, diba? Pero kanang on hand gud sa kan, dili kayo. Case dili man gud kayo yun gud na mukuha yun ang parents ni mga ikaw yung mukha. So kanang paano siya, kanang pa tanala siya sa iyang napatrabaho. Okay. So, ganyan na lagi yung mga parents natin. Farming. Yes, ako po nag-farm. Sige, next time we will be doing a farming. Siguro. Versus zombies. Sunflower. Online na games. Okay, so much for that. Thank you so much, Miss Jazz, and sa sharing to us your memories na as a child. So, for my next question, now this is for my two left and right ko. Handsome men of this episode 1. So this is your question, Sir Eric and Sir Jules. Did you enjoy going to school? And who are you or what type of student were you in school? Are you being the well-behaved, the naughty, or the nerdy one? So, sino bang mauuna sa inyo? Me. Julius. Ladies, ganun lang. Ladies' choice. Thank you for the wonderful question. Iba-iba. Pilipinas, no? Actually, if mag-ask ako, ginagawa ko mga ito sa eskwelahan, ginaan na lang. Yung choices, kaya ko mata. So, actually, ginaan ko mga ito sa eskwelahan, ginagawa ko mga friends. Though, vermiculate. Bigay ko pa ito ng sunbot. Tugin sa init. Then, if kung sa mga klase nga student, sabaan. Always binasabaan. Naughty, maybe. Then, dili ko nerd. So, super, kuanggit ko, no? Vocal. Then, cheerful. Kaya dagan kayo kong mga friends. Then, mura akong clown. So, kung ang mga ginabuhat ka sa clown during the birthday party, ako na. So, magtanaw pa lang sila sa akong face, magkatawa na mintanan. So, inaana nga mo ang connection, no? So, siguro nag-enjoy sila, no? Ako po nag-enjoy. Happy. That's it. Ikaw na si Ellie. So, my turn. So, about naman for sa tanong na did I enjoy? Yes, of course. So, sino ba naman hindi mag-enjoy from grade school to college? So, sa to amang ko ng mga panahon karon, dili man gud siya pareha na karon na more on gadget or on technical or techy na masyado yung mga estudyante. So, sa pag-aaral ko, mostly kahit naman sa lugar namin, kahit na malayo sa syudad, so kahit palipat-lipat kami ng lugar or school, still I enjoy my school, from grade school to college. Hindi naman ako yung type ng person na bulakbol or yung parang honor or kumaga nerdy, so nasa average lang.
So, hindi naman ako yung palaging tahimik lang na nasa gilid. So, kumaga average person. Hindi naman sa pagmamayabang, pero sa pagiging average ko, mostly, nag-excel din naman sa ibang bata. Na iba talaga ang pagka-humble ni Sir Eric. Lapagan na ng mga medals yan. Puso yan eh. Iba. Certificate lang, wala yung medals. For sure, si Sir Julius, merong medals. Ako kahit kuha na pang libon. Gunway. Kaya lang, wala yung akin. Ayan, Best iba talaga yung mga natin, gagaan. Yeah. Si Ma'am Jazz, daghan po ni og medal. Best in attendance. Wow. Perfect Ako kay attendance. Kuanra, kanang most talkative. Ay, Kaya, lahat lang. Three. I do you. Puro malista sa sa blackboard. Standing, Good. talking, talkative. Latecomer pa yun. Okay. Ayan na lang mga live school days natin na somehow, no, as far as I remember, I go to school because of my allowance. Somehow, 5 pesos. And then 4 a.m., we, pagka alas 4 ng umaga, yun, doon na kami dapat gising na. And 5 a.m. is going to school because 6 a.m. is our flag raising ceremony. So, ayun. Parang kung ikaw pa bata pa, ayoko nang gumising. Diba? The feel of early, masyadong maaga. So, that's it. So now, thank you so much, Sir Julius and Sir Eric, for that sharing to us your stories na sa inyong sa pag-aaral ninyo. Next, na naman tayo, no? Let's talk about school stuff. So this question goes to Miss Alma. Yeah. So, Miss Alma, your question is, may I know how much your allowance back then in high school or in elementary days, and how do you handle your finances? Yung allowance ko, hindi siya masyadong malaki kasi malapit lang yung school namin sa bahay. Walking distance lang talaga. Uli ko to every time lunch break. So, ako ang baon is 20 pesos lang din siya. Then, sometimes, di ko spend money para sa snacks. Kaya, ginapabaunan ko minsan ni mama ka ng mga salindot na sa morning. Kaya sayang daw, di ko kaon. So, pero dili na ako magasto kong baon. So, ako kinabuhat, ginapahiram na ko siya sa mga classmates. Kaya pagkaugma, so nahingo ng 40 akong baon. Kaya kaya bayaran. Ginapahiram? Ginapahiram? Yes, Ano naman daily thing to elementary days? Elementary high school days yan. High school na siya, ma'am. High school. Okay. High school. Diba? Nagpalanting na si Miss Alma. Pero wala na interest. Pinapawagtan na ko na siya. Kaya una-una magod ako sa una ba kay saan dyan ako para makaipag-comportan. Magasto man dyan ako siya anang adlaw. So, wala akong minabuhat. Ako siya pinapahulang para pag-ugma. Hindi mo ng 40, 60. Wala na, sir. Ginatiman na lang na ako kay sige, ayaw kong kuha na dito kapasang dogon. Charot! Feeling right. Bitaw. So, ingana siya. Ito po din. After ko week, kapag ako naipon, hindi na ako siya magas ng pang-snack ko siyang ginakompra ang ingredients para magbaligya po ng munchkin. I remember that ito ko gawa sa amo ang highwayman siya, so gawa sa amo ang gate, display ko dira tara og lamisa din baligya sa mga bata ang labay. Kana siya. Nya. Pagka naapod na ikaramba, remember mo ba nakapalit ko ng ballpen sa una nga kumot bitaw siya o ink, kumot din na siya mga bulak ako. So, ang ako ang ginabuhat, napalit ko sa among school. Then, ginabaligyan ako na ako sa akong classmate. Hindi ako napahulang ko money. Pero, ballpen lang siya. Kaya pagka-off na ilang bayaran. So, nga naman dito po. So, after ako na ako isubra, din ako siya magasto. Amay ko sa school. Kana siya. So, requirement ng mga estudyante nga
open ng account ato nga co-op. So, mo to, gina-save na mo ito ako ang halin, anang nga weeks. So, hantod karon nga exist gihapon akong account. Pero ang put kay karon na himuon nga nanay work, nanay wala naman hintay savings. Pero bitaw dapat siya magtuon og save samtang bata pa. Dapat ko na nabasahan na gusto daw magtrabaho kay para makakuha siya ang mga gusto. Tapos na yung mga comment dito, scam man na, oy. Alangan, ma'am, Because kay- big responsibility naman po, good. Ang ato Lagi, kay Tama. ako matingala ko yung actually kay sa una ga school ko na ay kwarta na safe. Pero karon nga nag-work na hinuon, wa jud taw kwarta. Kana. Medyo, let's learn to budget our finances. Because, Yes. kana mang goal, kung kita pa, allowance sa atong ginadawat, so wala man dyan tayo expenses for other things na gusto sa atong parents, diba? So, sa ma-remember na ako mo, na dyan si mama na, pag-experience o ikaw magtrabaho, ikaw mangitag kwarta, dili lalim. So, you do experience diri na that. diri sa Yes Talks ma'am movie. So diri jud nato mabalaan kung saan pag-manage sa atong money, Yes. sa bata pa. Yes, So indeed. dapat abangan na sa ato ang mga youth. Mga yes. Of course, abangan dyan na nila because this is our pilot episode. So, more episode to come pa and to learn more about finances, especially how to budget in the early age. Kay naabot na human naman ta dato na stage, kita na po na may istorya sa ato ang mga youth, yung mga kao. Okay? So, As a wala na yung mo agree, disagree kay Ma'am Elma na naging, kumbaga, naging tendera ng elementary days or high school. Or kamutong tigpalit, tig-support sa inyong mga classmate. Ano? Ilang tigutang. Wato Palitra mo. Ako kaya ako hindi utang. O di po, tigutan ma. Hindi kaya ko. Nabayaran naman kaya tanan Sir Jules. Ako pa, Ako ban charge experience. thank you. Okay, bad na ako, nagabayad po taon. Mga... Duwa nga kayo, right? Okay. Nana dito yung mga experience into pautang no pa lending, savings. Di lang na to mapansin siya because dili pa na inanakabroad ang ato ang knowledge about finances. Okay? So, yeah, thank you Miss Elma for that sharing to us na your stories and how you handle your finances at the early age. Okay? So, now for our ultimate question kasi katatapos ng ating Binibining Pilipinas. So, pang Binibining Pilipinas yun yung napangutana for Miss Jazz. So, ibigay ang corona kay Miss Jazz. My gosh. So, Nakamove next is on na ba tanan? Naka-move on na to na. Kaya, short lang question for us na for Miss Jazz. What are the learnings you get during your childhood or early adolescence or youth days that you apply as an adult now? Miss Jazz? Thank Candidate you. Next number- question, please. What? Okay. Thank you for that wonderful question. Next, please. All right. Sige, a brief answer to that question, Ma'am Nog. Thank you so much. So, what I have learned during my childhood days that I apply as an adult is always learn from our mistakes, diba? Kasi nga, as we always yung discussion natin kanina, I conclude na mostly we commit mistakes, diba? Sabi ni Sir Eric. So palo best in palo daw siya. So that's the meaning na we always commit mistakes. So during my also my experience, so meron ding ganyan. So yung nakaabang na yung pang palo. So since yung mga childhood natin ng mga activities, we are always corrected, di ba? Kasi nga, bata pa. So, from those mistakes, so, we are always disciplined by our parents. So, it means if we are disciplined, they cared for us. So, same with our job today, right?
So Disciplinary action, Miss Jazz. we're always guided. We are always guided / corrected. So it's very normal, so that we may be able to become a better individual. So it's for our own good pa rin yun. So if we will just think it positively, so this is for our own benefit pa din, so diba? So committing mistakes din po, and committing mistake is very okay. So just learn to appreciate those mga advices, kasi nga we are corrected because they cared for us, especially King MPC. So they cared for us. That's why they are always there to always guide us, conduct seminars, diba? So that for our own growth. And I do believe that experience is the best teacher. Tinood. Ayan, may nakuha sa klase. No, ni Ma'am. Diba, pag Ayan. binibining Pilipinas, yun. Pilipinas. At ang nanalo, si Miss Jazz. Thank you so much. Congratulations. Ayan. No! May mag-disagree dito. Baka meron kang ma-share, Sir Julius. Oo nga. No. Addition to that. Ano to? Very nice. Very, yung tawag na gani ay, kanang very, basta very, very, perfect. Ayan. Marami talaga tayong matutunan, no, in terms for our mistakes. But, ayan nga, kung hindi tayo natutunan or wala tayong natutunan sa ating mga mistakes, it's still mistakes. So, to create that a new knowledge or new learning sa ating life that we call wisdom. Na next time na gagawin natin, alam na natin yung anong result, ano yung, yung consequences natin. So, sa lahat ng ating mga viewers and listeners, all my guests are my co-workers. Ayan, they are all located in different places in Mindanao. Sila po yung isa sa mga frontliners ng King Multipurpose Cooperative. And if you want to know King MPC products and services, we will pin a link into our comment section para naman we will serve mabigyan kayo ng informasyon about sa King Multipurpose Cooperative. At sila po yun, mga frontliners natin. Ayan, nagagapuhan at nagagandahan ang selected marketing associates namin. So, marami pa silang mga kasama. So, next time, we will invite also them. Okay? So, ayan po. Thank you so much sa inyong tanan. Now, indeed, we cannot judge a person based on who they are right now, for we have lived a different childhood or youth days, right? So, it gives us the realization that those days are one of the happiest learning process we have preparing us to be a person we are right now. So, hindi pa lahat na-achieve natin, but we are happy in our big and small wins that we experience and we will be experiencing. So, ano pa si Miss Jazz, iyahang pinakalason na quote. No, experience is the best teacher. But then, remember, if we learn from the experience of other person, we less do the mistake to others. Hindi kailangan mo, may nahulog na dyan, kailangan mo pa rin mahulog para ma-experience mo. So, you will learn experiences in other person. Okay, to our listeners, how was your youth day so far? No, baka may sasagot in a song ni Taylor Swift. Baka kantahin ko nga si Miss Jazz. Go! Yung Taylor Swift na, we are happy, confused, and lonely at the same time. Ayan. Sa TikTok din yan. So, tasayaw si Miss Alma. Ay, ano na lang, ako yun si Ma'am Jazz o si Sir Eric. Manayo lang ni ano. Meron kayong Manayaw presentation lang, sa manayaw delete. lang. Sige, kaya nyo? Hindi On ko the pa sa... spot. Wait, ano to? Wait, wala to sa ano ha? Wala sa script. Wala to sa ano eh. Ayaw nyo? Ayaw nyo? Sige na, mag-TikTok. Anyway, next time. Next time. One-on-one. We will Next give time, si opportunity Julius for... ang bahala sa lahat. Okay. Ayan. So, and before we will end this podcast, I would like to ask our guests na for our last give a short encouragement to our youth listeners
right now. So, sino mauna? Si Miss Elma? Yes, so, ang huling habilin tayo sa bako. Charot. So, ang masasabi ko lang sa ating mga kabataan ngayon, so, do not be afraid to fail because failures will disappoint and discourage us. However, that the right approach to failure doesn't come to dishearten. Instead, we should learn lessons from them. So, connected lang yun na sa mga gipang-ingon ni Ma'am Jess kadaina. No? Laban lang. That's all. Kapit lang. Ayan. So, Miss Jazz? Okay, for me, a small message, a brief message to all our listeners. Be an encourager. Yan lang po. Be an encourager because when you encourage others, you boost their self-esteem, their self-confidence, and you enhance their self-confidence and make them work harder and lift their spirits to become a better person. Okay, thank you for the universe, no? Binibining Pilipinas. Answer. So next, say Sir Jules. To all our youth, to all our listeners, ang ako lang for advice, no, or sabi tawag ay na, or something motto or what, be strong. Life is unfair, and so be it. Younger na, of course, kadalasan magkaroon sa mga youth kay gabi ilang kalong sa ilang self-esteem. So, akong ginaingon na din always, no, labaw na sa ako ang mga pamangkin, mga relatives, na know your weakness and embrace your imperfections. Na, because sometimes your weakness can be your greatest strength. So, kato lang, all you need to do is isort nimo. Kato lang yun. O, laban lang sa life. Amen. Lahira dyan kayo ni si Julius. Lahira dyan si Sir Julius. Corona. Accept the imperfections of you. So, ayan. Because we know no, na dagan dyan kayo mga youth karon na their identity is coming from the social media. So, I hope all of them will know that beyond pa ilahang maunsaan na sa social media. Because mula bayra ang tanan, ika nga nila. So, next is si Sir Eric, last but not the least. Okay, so ganito na lang. Short quotation lang from my very favorite inspirational speaker. So, it's all about Chinkitan. So, yung kasabihan niya, don't be afraid to take risk. Mas kabahan ka kung wala kang ginagawa sa buhay mo. So, simple lang. So, kahit tambay ka, kahit ilang taon ka pa, youth ka man or adult, so much better meron kang ginagawa. Meron kasabihan kasi na kahit maliit yung ginagawa mo, nagiging worthy yan sa pananaw ng ibang tao. Yan. Yan, thank you Sir Eric. The next, Chinkitan of King Multipurpose Cooperative. Yan, iba talaga. Ayan. So, thank you so much once again, Miss Alma, Sir Eric, Miss Jazz, and Sir Jules. Thank you for your time and sharing to us your stories and, of course, your encouragement to our listeners right now. So, ayan. Thank you so much once again. So, this has been our Yes Talks. And thanks for joining us for this episode, Who Are We? So, if you have feedbacks or suggestions, you may feel free to email us at King Multipurpose Cooperative, kingmpc.marketing@gmail.com, or you may leave your comments in our social media, YouTube channel, and Facebook page at King Multipurpose Cooperative. So join us again next time for more Youth Talks. I'm Novi, wishing you a happy day. Thank you and God bless us.